cognizant to the needs of our learners, parents and teachers. The Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, Problem solving skills, communication and collaboration skills, to be compassionate, responsible global citizen. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilburpo, po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello! Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Tutor Jo. So, nag-iisa ako ngayon para sa ating uh, help to. okay? so hindi lang po uh, pangkalusugan o pansariling kal kalusugan ang ating uh, topic for uh, this week. Ito po ay uh, uh, para sa ating uh, kaligtasan. Lalo lalo na sa tulad nyo mga Grade 2. Yan. Hi po sa lahat ng mga nanonood ngayon. Okay. Kitang-kita ko po ang inyong mga comments. So, uh, Miss Erwin Miranda watching from Mahada Out uh, Elementary School, Talamba, na uh, sa kanyang teacher na si Ma'am Rufina Nazareth Suelto. So, ang uh, napakarami nga estudyante, Ma'am Suelto, napakasipag naman po ng na inyong mga estudyante. Congratulations po. So, uh, tayo ay may tatlong uh, aralin ngayong araw na ito. Okay? So, para hindi natin ma-miss, umpisahan na natin. Okay? So, every July, ano ba ang ating uh, pinag-uusapan? Gusto ko lang pong uh, alaman. Yes? Good morning po sa lahat. Lalang-lalo -lalo na sa Calabarzon po. Yan, ang ginagamit po namin ang uh, um, uh, health uh, module ay uh, from uh, Calabarzon. Okay? Salamat po, maraming salamat. Ito ang last day natin, yes. Okay. Yan, so from Pampanga. Wow, uh, advisor, min, uh, elementary school. Okay, so good morning po. Uh, Denise, Loreen Si, Basilan, good morning. Galang her, yan, napakasipag. Nutrition month, okay, so tama po, yay, tama po yun. Nutrition month ang ating uh, sinaselebrate. So uh, nakakatuwa po kasi kapag face-to-face, -face, alam nyo na ang nangyayari. Merong uh, mga activities na masasaya tungkol sa ating mga uh, gulay, uh, yung mga masustansyang pagkain, grow, glow, go foods, yan. So, bidang-bida yung mga ganong pagkain. Of course, of course, yung mga gawain na nakapagpapatibay ng ating uh, pangangatawan. At, of course, um napakahalaga po ngayon ang uh, mental health. Yan, di ba? So, lalo-lalo na ngayon, uh, hindi tayo pwedeng lumabas ng bahay. Very good po. Uh, dagdagan pa natin si Zoe Annika Villanueva. ramat po. Si Arian. Good morning po, Tutor Joy. Yes. And then, Princess Jamela Niega, Nutrition Matel. Sophie. Hi, Sophie. Agire. Yan. So, again, good morning po sa lahat ng nanonood. Lalo-lalo na sa teachers, grade 2 uh, students. Okay? yan. Let's get it on. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay may tatlo tayong topic. 'Di ba? Nakikita na ba 'yung uh, slides ko? Okay. Ah, uh, hello po. <laughs> Ayan. Nakikita na po ba? Hello. Uh huh Yan. Wala pa? <laughs> Wala pa po? Hindi ba? Nasaan na kaya yun? Ah, uh, yun. Yes. Salamat po. Yan. Nakikita na po. Yan. So, ah, uh, marami tayong topic na pag-uusapan. na sinabi ko kanina. Yes! Meron na po. Thank you po. Giselle. Yan. O, ang ginagamit natin ay yan. So every Tuesday held to 10am to 11am. So maraming maraming salamat po sa DepEd uh, Tech Unit. Yan. Ah, uh, at Tech Unit. Yan. Okay? So So dito, uh balikan muna tayo sa alam ko tapos na kayo sa week 6, pero uh, i-touch na rin natin. Week 6, uh, tuntunin pangkaligtasan uh, sa tahanan. So, mahalagang um, ligtas sa tahanan. Week 7, gawain pangkaligtasan sa paaralan. Kung may tahanan, meron tayong uh, paaralan. Yung paaralan ay uh, second home natin. Since pandemic, nasa tahanan pa rin tayo. Next, kaligtasan pang paaralan. So, kailangan ligtas din po tayo kapag lalong-lalo na kapag nag face to face na tayo, 'di ba? Yan, umpisahan na natin. So ang pagiging maingat sa lahat ng oras ay magigindaan upang sa mga panganib at sakuna, ikaw at ang iyong pamilya ay maliligtas nito. Ikaw ba ay batang matulungin? Lalo na sa loob ng inyong tahanan? Sa iyong palagay, ano-ano ang dapat gawin upang maiwasan ang panganib o sakuna sa loob ng tahanan. Sa tingin mo ba ay nagagawa mo na ang ilan sa mga ito? Yan! Yes! Ang daming opo! Ang galing naman! Hi, Tia Joyce! Agi Flora, Okay! Yan! Alduin, Yuri, Denise! Uh, Mikaelia! Okay! Yan! So, nagagawa natin to, di ba? Sa tulong din ng inyong mga magulang o yung mga taong nasa bahay, di ba? So, dito naman tayo sa gawain pagkatuto bilang isa. Okay, umpisa na natin dito. Alamin kung ano ang mga alintuntuning pangkaligtasan sa tahanan ang isinasaad sa bawat larawan. Piliin ang letra na tamang sagot na nasa loob ng kahon. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Pwede natin gawin to sa comment section. Okay? So, tignan natin. Okay. Ah, medyo malabo lang yung ano, picture pero kita naman. Sa A, nagliligpit ng mga laruan matapos gamitin ang pag ah, gamit sa paglalaro. Okay. Anong number 'yon? Okay? So, nililinis yung mga, nililigpit yung laruan, ginagawa nyo ba ito? Okay, ginagawa nyo ba ito? Anong number po yun? Number, ay uh, yung letter A, saan po natin ilalagay? Okay, yan, may sumasagot na. Number one is letter D. Letter D ba? Okay yun, kapasama doon sa kabila. <laughs> Tinatabi ang mga matutulis na bagay. Number one, letter D. Okay, tama po. Magaling. Yes. Hey, hey, Magaling, magaling, magaling. Okay. Number one, letter D. Okay. So, napakahalaga po niyan. Bawal pong paglaruan ang mga matutulis na bagay. Baka kayo ay madiskrasya. ba diba? So, tulad ng cutter. Kasi yung cutter, madaling abutin. Diba? And then of course, yung kutsilyo. Wag na wag po natin paglalaruan. Mas maganda kung uh, ay tatabi natin 'yon. Number two, ano yung ginagawa ni mama yata? Yan eh, ni ate. Okay, number two is letter. Okay, letter E. Number two, very good. Ang dami, ang galing naman ng ating mga estudyante. So, letter E, naglalagay ng mga babala. May uh, pinapaskil si mama or yung ating mga nakakatanda na huwag natin gagawin. Or yung mga pwede natin gawin. Bukod sa pagpapaskill, bukod sa paglalagay ng babala, sinasabihan din tayo para uh, malaman natin kung ano lang ang pwede natin gawin at pwede nating hawakan. Mas maigi rin kung magbabasa po tayo. Ha? Huwag niyo pong kakalimutan yon. Okay? Next. Number three tayo. Number three. Number three. So, number three is letter. Number three, letter C. Tama. Lumakad tayo ng maingat. Huwag tingin ang tingin kung saan-saan. Baka mamaya, may ma, ano, eh, May tayo. Example, mahapakan natin yung matulis na bagay. Anong mangyayari sa atin? Diba? Madidiscrasya tayo. O kaya madulas na bagay. Kailangan focus tayo sa ating dinadaanan. Baka mamaya naglalaro ka ng video games or dong ng app, video app o games sa ano sa sa cellphone. Ayan, dadapa ka na, 'di ba? So kailangan maging maingat. Number four. Ano yung number four? Letter B. Yan. Tama naman dyan, Rose. Masasaktan. Oo. Baka masaktan kayo. Number four is letter B. Nagpupunas ng basang sahig. So, nagpupunas ba kayo ng basang sahig? Kasi kapag basa yung sahig, baka mamaya may madulas. ba? Diba? So, ah uh, ano naman yun? Parang, uh, nakakaano kumbaga nakaka nakaka tawag doon baka madulas tayo nakakabahala so number five. number five is letter okay letter a yan so letter a yun, number five. okay so ang letter a a is sa uh, nag uh, naglili ano nagliligpit ng mga laruan okay nagliligpit ng mga laruan matapos gamitin sa paglalaro. Yan, very good, Zoe. Lahat na, nilagay niya na. Okay, congratulations. Galing. Yes. Next. Ano pa ang susunod? Okay. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa tukuyin ang tama o mali ang mga pagkakasunod-sunod. Okay? So, number one. Tinatapon ko ang mga balat ng prutas, gaya ng saging sa basurahan upang walang madulas dahil dito. Ano ang sagot sa number one? Tama o mali? Yan. Gaanday po ako ng inyong mga sagot. Number one is, yes, of course, thumbs up tayo dyan. So, it's tama. Yan, number one. Tama, tama, tama. Yes, tama po kayo lahat. Yan, very good naman. X. So, so, number two. Number two is, yan. Pinaglalaroan ko ang mga saksakan. Sa aming tahanan. <gasps> okay, so ano ang tamang sagot? Kailangan ba ang paglaruan? Yun sa number two Okay, kailangan po ba? Okay, so nakakabahala po yan kapag naginagawa natin niya yung mga saksakan sa tahanan natin. So hindi po natin pwedeng paglaruan yan. Alam nyo namang delikado. Okay? Hanggat maari, mga anak iwasan po yan. Dahil may kuryente. Kapag may kuryente, maaaring makuryente kayo. Okay? At ano mga Worse, magkaroon ng sunog. Ha? Number two, lahat po kayo ay tama. Next. Number three, ako ay padulas na bumababa sa gabay ng hagdan. Naku, Tama ba yon? <laughs> Tama po ba na ganon ang gawin natin? Na number three, sino ang pwedeng sumagot? Nako, ayan ay ano po? Yan ay mali. Nako, number three, mali tayo ha? Number four, sinusunod ko ang mga babala na inilalagay ng aking nanay sa mga bagay at lugar sa aming tahanan. Okay? Sa tingin nyo, tama po number uh, four? Number four tayo. The answer will be what? The answer will be, a. Eh, tama. Mahalaga po yan, lagi nyo tatandaan. Okay? Yan. So, shout out po pala sa lahat ng uh, mag-aaral ng uh, Central Elementary School, Las Piñas Elementary School. Yan. Yan. Okay, next. Number five. Ginagawa natin ang nang ah, a ginagawa namin ng aking kapatid na laruan ang mga matutulis na bagay. Naku! So, the answer will be mali. Yan. So, number five is mali. Wag na wag natin, ha? Lagi ko pong sasabihin sa inyo na kung hanggat maaari ay iwasan natin yan. Dito tayo sa gawain pagkatuto bilang pangatlo. Okay. Lagyan ng check ang hanay na angkop sa iyong gawain. Gawin ito sa iyong sagutang papel o dito na lang sa comment section. So, sabihin nyo kung ginagawa nyo to o hindi nyo ginagawa. Number one, pinaglalaroan ko ang ventilador habang umaandar. Yung electric fan nyo, pinaglalaroan nyo ba? Naku, alam nyo naman, humiikot yung elisi Kapag nilagay natin sa loob, ang ating daliri maaring ano, magkasugat and worse, maputol. Wag na wag natin gagawin. Okay, number two. Inilalagay ko sa tamang lalagyan ang mga matutulis na bagay. Check ba yon? Okay, ginagawa nyo ba ito? Okay, number two. Ginagawa ba? Yan. Hindi po. Number one. How about number two? Ginagawa niyo po ba? Okay. So, ginagawa. Yan. Dami, dami. Very good po. Next, number three. Pinaglalaruan ko ang posporo. Tama ba ang paglaruan ng posporo? Ako. Number three is, hindi ginagawa. Ha? Naku, naku. Mahirap 'yan kasi 'yan ay pag ano, la, ng parang pagmulan ng sunog, 'di ba? Mga anak. So, wag na wag natin gagawin 'yan. Okay? Next, number four. Aking nahihiwalay ang mga nabubulok sa hindi nabubulok na basura. Yan. Malaking bagay din po 'yan na ipaghiwalayin ang nabubulok at hindi nabubulok. Yung mga uh, hindi nabubulok, maari nating i-recycle or uh, ipagbili. 'Yan, 'di ba? And then yung mga nabubulok naman ay rin gawing pataba sa lupa. Lalong-lalo lalo na ngayon is uh, maraming tao na mahilig maghalaman. Kasi, yun nga, nakakatulong ito sa ating, okay, mental na kalusugan. Diba? Very good! Heart, Demis, Zoe, Jan Rose, Ikaya, Heart, Sophie, Altea Zoe, galing. Aldwin, Denise, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. Chloe, okay, from uh, West Rambo. Elementary School, West Rambo, Makati yan. Tama po ba? Okay, hi po. Next, number five. Naguhugas ako ng kamay kapag ginagamit ng mga gumagamit, ano kamay? Kapag gumagamit ng mga kemikal tulad ng pamatay ng insekto. Yung sprays natin, di ba? Okay. So, yung mga insect sprays natin. Gumagamit pa kayo noon? Ako, kahit na matanda na ako, uh, nagtatakip pa ako ng ilong. Nagfa-face uh, mask ako. Uh, dati pa nga, kanyo eh. And then uh, syempre, masakit 'ko sa ilong 'yan. At syempre, sumasakit din 'yung ulo mo kapag ganun. 'Di ba? So kailangan maghugas ng mga kamay. Naiintindihan? Okay? Thumbs up naman diyan kung naiintindihan nyo. Ayan. Thumbs up po. Yay. Ayan. Dami nagme message sa atin. Opo. Ayan. Ginagawa po ni mama ko. Ayan. oh, si Jan Rose naman, ginagawa ng nanay niya kasi siguro hindi sila pinapagamit nang uh, insect spray. Yan. Bawal po sa kanila. Yan. Tama po. Yan. Iyan. Tenu no, uh, Mirable. Yan. Hello po. Yan. Thumbs up. Very good. Yes. Next. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Isulat ang check. Sa iyong sagutang papel, kung ang sumusunod ay dapat mong sundin ang X naman kung hindi. Number one. Itago sa cabinet ang matutulis na bagay sa kusina tulad ng kutsilyo. So, thumbs up na lang ha kapag number one and then X naman, number two. Ay, number uh, pagmali. Sorry. Yan. So, the answer is Oops! <laughs> okay. X. X ba number one? Itatago sa kabinet ang matutulis. Okay, thumbs up. Yes, very good po. Yan, number one. Check. Yan, galang her. Pia, pia, pia. Jan Rose. Thumbs up din sa kanya. Then, number two. Huwag tumikim o amuyin ang mga produktong hindi kilala. Number two. Anong sagot? What is your answer? Huwag tumikim o amuyin. Baka mamaya malason kayo. Naku. Number two is thumbs up. Number two. Yeah, yung mga ano, yung mga sumasagot ng number two, check. Okay. Huwag nyo basta-basta amoyin. Baka mamay masang ang amoy. O kaya magkaroon ng epekto yan sa inyong katawan. Wow, Calvin Klein. Ang dami naman check yan. <laughs> And si Heart, daming thumbs up. Yan, si Chloe. Tama po. Yes. Galing. Number two, check. Next. Ayan. Number three tayo. Check yan ha? Number ano, nagkamali lang. <laughs> number three, uminom ng gamot ng hindi nagpapakonsulta sa doktor. Number three. The answer is X number three. Okay, number two, tama po yan na. Okay, number three. Kapag hindi tayo nagpapakonsulta sa doktor, mga anak, ah, wag na wag pong ah, uminom ng gamot. Kasi hindi ni reseta ng ano. Example, may nakita, nagugutom kayo sa sa hapon. Nakita kayo na sa ref o sa refrigerator na ah, parang ah, syrup. Baka mamaya, inumin mo yun, ay hindi para sa inyo yun. Okay? Number four po tayo. Patayin ang ilaw kapag hindi ito ginagamit. Number four, patayin ang ilaw. The answer is check. Okay. So, syempre, uh, gusto natin makatipit din at makakatulong yon sa ating environment. Ang pagpatay ng ilaw, yung simpleng pagpatay lang ng ilaw. Number five, puro X yung sagot ko. Huwag paglaruan ang mga gamit na maaring pagmula ng sunog. Okay, so, kailangan huwag paglaruan. Okay, huwag nating paglaruan yung mga materials na pwedeng pagmula ng sunog. Ang mga dapat tandaan na mga babalang maaring nakasulat sa mga kemikal o mga bagay na nakasulat sa lalagyan. Okay? So number one, uh flammable. Pag nakakita kayo ng uh, parang apoy doon sa sa lalagyan. So uh it's indicate na 'yun ay flammable. Next. For external use only. O sinabi for external use only, ito po ay ano po? Yan. Hindi po ginagamit, hindi po pwede i-subo. Uh, okay? Hindi po pwedeng kainin. At, oh, hindi po pwedeng nga uh, langhapin. Kung baga, uh, maaari siyang itouch, pero hindi niyo pwedeng kainin. Ha? Yan. Tama po si Joe and Jan Rose. Tama panganib po yan. So, number three, keep out the reach of children. So, they are pertaining about you. 'di ba? Mga bata. Hindi ibig sabihin nito, hindi to pwedeng hawakan ng mga bata. Kailangan pong ilayo siya o ilayo sa mga bata ang Okay, ang bagay na ito. Hindi nyo pwedeng abutin dahil mapanganib ito sa inyo. Ha? Tatandaan niyo po. Smoking is dangerous to your health. Itong smoking is dangerous to your health. Ay, totoo naman. Dangerous talaga yan. Nakakatakot yan kasi maaaring magkaroon ng sakit. Okay? So, ah uh, lalo na sa baga. Diba? Kailangan kasi ngayon, lalo pandemic, kailangan po matibay ang ating okay, pangangatawan. So, ang um, panglanghap ng usok, kapag kayo ay uh, Uh, example, may kasama kayong uh, biglang nanigarilyo, umiwas po tayo. Okay? Kung uh, ayaw nilang <laughs> umiwas tayo, na lang po iwas. Okay? Take with the uh, doctor's prescription. So, kailangan po may prescription ng doktor. Ha? Tatandaan nyo po. Yan. Opo, nagkakaroon ng sakit sa ubo. Tama yan. Opo, opo. Yes. Opo, mapanganib talaga. So, kung ako sa inyo, grade 2 students, Wag nyo nga, uh, wag nyo nga uh, susubukang manigarilyo. Kasi hindi maganda sa kapangangatawan niyan. Okay? Halimbawa, ako po, ay noon ay naninigarilyo. Ngayon po ay tumigil na po ako. Okay? So, ang epekto sa akin yon ay nagkaroon ako ng asma o hika. Yon, hanggang ngayon ay yun ang sakit ko. Yan. Kaya iniiwasan ko na yung paninigarilyo. Ha? Take it from me. Kasi na-experience ko yan. Wag niya, wag niya kayo maninigarilyo. Wag kayo maninigarilyo. <laughs> okay. Next. Doon tayo sa week 7. Gawain pang kaligtasan sa paaralan. So, from tahanan, punta tayo sa paaralan. ba diba, tayo ay may mga rules and regulation sa paaralan, lalo-lalo na sa classroom natin. ba diba? Kailangan maging uh, observant din kayo. Baka mamaya, yung mga bagay na yon ay hindi mo pwedeng hawakan o hindi mo pwedeng uh, amuyin. Diba? Ito po ay uh, delikado sa inyong pangangatawan. Okay? So, yan. Kailangan po tayong sumunod sa alintuntunin ng paaralan. Bakit? Kasi ito po ay uh, nagpapatunay na gusto nyo pong maging ligtas. Diba? Kailangan ang batang tulad nyo ay maging masunurin at maasahan. Hindi tayo magiging cause ng aksidente. ba? Diba? Iniingatan kayo ng uh, ating uh, mga teachers, mga guru natin sa paaralan. Kaya hanggat maaari, tayo ay gumawa ng paraan para makaiwas sa mga ganong sitwasyon na maaaring mapahama kayo. Kasi kapag napa, napahama kayo, mapapahamak din ang mga teachers. 'Di ba? At syempre magwo-worry ang inyong mga magulang. Ganun po yun. 'Di ba? So, uh, ito, sa araling ito, ikaw ay inaasahang makasunod sa mga babala. Sa ating school, marami tayong makikitang babala, 'di ba? Example sa tabi lang. Bawal, example may meron tayong ah uh, uh, mga bulaklak. Mm -mm. Bawal pumitas ng bulaklak. Bakit kaya bawal pumitas ng bulaklak? Baka mamaya, merong mga tinik doon, eh di na tinik kayo. ba? Diba? Nagkasugat pa kayo. So, iiwasan natin yon. Example, bawal pumasok dito, pero gusto mong pumasok doon. Naku! Iwasan po natin yon. So, may mga babala na kailangan nating sundin. Naintindihan po? Yan. So, Malalual Daniel. Hello po. Shout out po sa Six Sense. Okay. Kay Ellie and kay Marjorie and Lakson. Yan. So, ito ang gawain pagkatuto bilang isa. ah uh, kung nakikita nyo, yan. So, dito sa number one, may mga electricity, 'di ba? So, ano ba 'yan? Electricity na 'yan. Okay? Ibig sabihin dito sa mga electricity nito, huwag lalapit sa lugar na ito. Or mataas ang boltahe ng kuryente? Or ano, madulas ang daan? Ano po ang tama? Okay? Mataas ang voltahe ng kuryente. So, iiwasan po natin yan. Di ba? Diba? Kapag mataas ang voltahe ng kuryente, ano ang pwedeng gawin? Ano ang pwedeng mangyari sa atin? Kapag mataas ang voltahe, yung voltage ng ano, kuryente. Maaari tayong, yes, mataas ang bentahe, voltahe ng kuryente, voltahe. Okay. Siyempre, uh, malaki yung uh, worse, yung uh, chance na tayo ay makuryente at okay, mamatay. Well, mahirap yun. Kaya wag na wag tayong papasok dyan. Number two, caution na kalagay. Slippery floor. Ibig sabihin niyan, madulas. Madulas ang daan. Okay. Kapag nakita kayo noon, minsan kasi may naka, ka, uh, yung naka pula yellow na slippery uh, when wet, di ba? So, uh, kailangan maging uh, observant tayo. Baka mamaya naglalakad kayo, hindi mo tinitignan yung dinadaanan mo, bising busy ka sa cellphone mo, ayun pala, madulas ang daan. Yun! Aksidente ang mangyayari. Number three. Ito ay mata, uh, huwag lalapit sa lugar. Huwag tayong lalapit sa lugar kapag hindi naman tayo kailangan pumunta doon. Example nga doon sa ano, sa school natin. 'Di ba? Nakalagay na nga doon bawal pero nako tayo. Ano bang meron doon? Bakit kasi bawal? Iwasan po natin 'yon. Ibig sabihin, hindi po 'yon makakatulong sa inyo. Salamat po ulit sa Pivot 4A Calabarzon. Yan, sila po nagpo-provide ng ating module sa araling ito. Okay, hey, gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Basahin mabuti ang tula. So, magbabasa tayo ng tula at sagutan ang mga tanong. Pakinggan mo, anak. Anak ko, maghanda at papasok ka pa. Wala maghahatid, lalakad ka ng mag-isa. mag Pagingan sa paglalakad at pagtawid sa kalsada ang gabay ng may kapal, tingin mo sa tweet tuwina Tandaan mo anak, mga nakikitang simbolo. Ilagay sa isip at sundin ang buong puso. Bawal dito, bawal doon. Ito'y paniwalaan mo upang sa sasakuna, ikay ay may mailayo. Baka ikaw ay mabuwal. Upuan mo ay huwag iduyan. Upang hindi rin madapa, habulan ay iwasan. Tumakad ka ng maingat. Pagbaba ng hagdan. Pagakyat sa puno, huwag ipasok sa isipan. Anak lahat ay tandaan. Paalalang pangkalig kaligtasan. Kalooban ko ay panatag kung ikaw ay maasahan. Pangaral ng iyong guro, pakinggan at pagpapalagan. Tandaan mong lahat ito ay para sa iyong kabutihan. Yes, napakagandang tula para sa kaligtasan. Ito ay isang uh, uh, example also na uh, mga babala, di ba? Na uh, na kailangan nating uh, iwasan yung mga ibang bagay. Yes. <laughs> Tulog na. <laughs> okay, ito yung mga ating mga katunuan na pwede nating um sagutan. Sige. Mga tanong, kanino dapat humingi ng gabay sa tuwi-tuwi na? Yan. Ayon sa ating uh, nabasa kaninang tula. So, ang, ang gabay ay nagmumula sa ating mga magulang o sa mga nakatatanda. Okay? Ito ay dapat, okay, kailangan mong basa at kailangan isipin yung mga paalala ng ating mga magulang. Yan. Number two. Sino ang nag? gay sa anak ng mga paalala pang kaligtasan. Sa tingin nyo, sino yung nga, ah, ah sino yung nga ah, nagsasabi o yung sino yung tumutula para sa kanilang mga anak? Number two. Okay? Kaila, syempre, may kapal. Number one. And then also sa mga ah, mga tao nasa paligid mo. Of course. Number two. Si nanay po. Yan. So, uh, malaking bagay na meron tayong parents o nakatatanda. Kung wala naman tayong nanay tatay, nandiyan naman sila lolo lola. tito, yan, tita, and then yung mga nakakatanda sa iyo. Yan. And of course, kapag nasa para lang tayo, meron tayong mga guru Number three. Ano-ano? Ang mga paalala pang pangkaligtasan binabanggit ng nanay. Okay, ano-ano po ba? Magbigay nga kayo sa number three. Number three. Antayin ka po. Yan. Okay. Number three. Wag magtakbuhan. Tama. Wag tumakbo. Tama yan. Wag umakit sa puno. Yan. Umakit sa puno ay wag isipin. Ito so ay dapat iwasan. Yan. Siyempre, nangangamba ang mga nanay kapag tumatakbo, nadadapa. Tama po yan. Sherwin, heart. Eduardo, Adrian, Adri, Pia, Angel, lumakad ng maingat. Huwag umakit sa puno. Very good. Next, number four. Mahalaga bang sundin ang mga paalala sa tula? So, mahalaga bang sundin ang mga paalala sa tula? At bakit? Okay, mahalaga bang? Yan. Number four. Mahalaga bang sundin ang mga paalala sa tula? Opo. Bakit? Bakit kaya? Number four. Okay. Dahil ito ay para maiwasan. Yan. Tama. Para maiwasan ang diskrasya para lagi pong ligtas, sabi ni Heart Demis. Ang galing naman. Opo, para hindi mapahamak. Maging ligtas, hindi mapahamak. Yan. Makaiwas sa aksidente o sa kuna. Galang her. Chloe, opo, para maiwasan ang disgrasya. Para hindi masaktan. Tama po yan. Sabi ni Aldwin. Opo, upang maiwasan ang disgrasya. So yan, iniiwasan kasi natin yan, nak. Kasi ang mangyayari niyan, siyempre, Baka kailangan mo pang gumastos, magpa-doktor, di ba? Kawawa naman sila nanay-tatay. Di ba? And of course, para sa kaligtasan. Di ba? Next. So, gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Isulat ang tama kung ang sumusunod uh, alintuntunin sa paralan ay nagpapakita ng kaligtasan. Mali naman kung ito ay nakapagpadulot ng kapamakan. Okay? Number one, number one. Pag-akyat at pagbaba sa hagdan ng tumatakbo o patakbo. Naku! Tama ba yan? Thumbs up or thumbs down? Tama o mali? Number one, pag-akyat at pagbaba sa hagdan ng patakbo. Heart, Demis, mali po. Malaluan, mali po, Pia. Number one, tama. Mali po, galang her, Alduin. Okay, so ang sagot natin ay tama. Huwag po tayong tatakbo. Lagi pong iisipin yan. Huwag natin uh, hayaang tumakbo tayo pababa. Baka mamaya madulas kayo. Pwede gumulong-gulong kayo sa hagdan. Pumutok ang inyong uh, nuko. Yan, mahirap yun. Diba? Number two, pupunta pa rin sa lugar na may babalang, mataas ang boltahe ng kuryente. Number two, ano ang tamang sagot? Pupunta pa rin ba kayo kahit may babalana na mataas ang boltahe ng kuryente? The answer will be, what is your answer? Number two. The answer is mali. Yan. So, napakagaling naman ang aking mga estudyante. Number three. dahan dahan maglalakad sa, ba, sa basang parte ng daan. So, ito ay hindi mabilis. Dahan-dahan ka lang. Kasi nakita mo, ay basa. Wala kang ibang pupuntahan, wala kang ibang dadaanan kundi doon. Kaya ang ginawa mo, para hindi ka madulas, ay dahan-dahan ka naglakad. Kasi kapag patakbo ka, na dumaan doon, maaaring mapahamak o maaksidente ka. Number three is, yes, good job. Tama po. Ah, gagaling. Eloisa, book Yan. Number four, ako ay hindi pupunta sa lugar na may Babalang huwag lalapit sa lugar dahil baka ako ay mapahama Number four, tama po by Sherwin Hart-Edwarte. So the answer will be check, check, check. Sabi ni Angel, Roman, Alex, Kamiya, Tia, tama po. Correct? Tama po. Yan. Galing. Gagaling na mga estudyante, no? So, malapit na yung bakasyon nyo, mga anak. I hope, ha? Uh, marami kayo natutunan. Next, number five. Paglalaruan ko ang kable. Kung yung say kable, yung uh, parang yung wires. Yan. Cable. Nang kuryente na nakalaylay sa aming paaralan. Ako. Mahirap yun. Aray pang pagmula ng sunog. Number five, ekis daw, sabi ni Angel. Mali po. malaluan. Mali po. yan. Ang sagot nyo ay tama. So, ah uh, mali naman talagang panglaruan ang mga kable ng kuryente. Ito ay maring pagmula ng sunog. O kaya baka mamaya may dumada ang mga kapwa nyo estudyante doon na nakapila. 'di ba? Makuryente pa, edi kasalanan, 'di ba? Diba? Lahat. At inuulit ko, mapapahamak din ang inyong mga teachers. So dapat kailangan sumunod sa alituntunin. O yung mga babala na binibigay o binibigay ng mga teachers. Okay. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Basahin mabuti ang bawat sitwasyon sa ibaba. Isulat kung ligtas o hindi ligtas. Kahit dyan na lang sa comment section nyo, isulat nyo na lang. Number one, tapos na ang klase. Dumating na ang sundo ni Perla. Kaya nagmadali siyang tumakbo. Pababa ng hagdan. Ligtas ba o hindi ligtas ang ginawa niya? Sulat lang po, ligtas o hindi ligtas. Shoutout po sa aking uh, mama at papa. Yan, nanonood din. Papa Dan and Mama Mimi. Yan. Okay. Number one, hindi ligtas. Yan, tignan natin yung mga sagot nyo. Hindi ligtas. Nako. Number two nakita ni Karen na nalilinis na nililinis ang daan kaya naghanap siya ng ibang madadaanan. Ligtas ba o hindi ligtas ang ginawa ni Karen? Number two. Ligtas po ba? Number two. Okay, number two. Okay, ligtas. Kaling. Next, number three. Inakyat ni Philip ang punong, punong hitik sa bunga na nasa likod ng paralan. Ako. Number three. Ano yung sagot nyo sa number three? Number three? The answer will be hindi ligtas. Hindi ligtas yung number three. <laughs> 'di ba? Nakakalungkot 'yan kasi ah, uh, umakyat ka ng puno, abot mo 'yung puno. Para 'yung pagbaba mo, baka mahulog ka. Number four, pinulot ni Merly ang balat ng hinog na sagi at tinapon ito sa basura. Number four, what is your answer? Yan. Ito po ay galing sa pivot calabarson 4A. Ang ginagamit natin module. Yan. Number four, ipinulot ni Merly ang balat ng hinog na saging at itinapon ito sa basurahan. So, number four ay ligtas. Galing. Yan. Next, number five. Nagtakbuhan sa pila ang mga mag-aaral sa ikalawang baitang. Naku, pinapila ni teacher. Tapos nagtakbuhan. Tama po ba 'yon Nako, number five, hindi ligtas. Yan. So, yan yung mga ibang bagay na dapat na hindi ginagawa ng mga bata na bigla na lang tatakbo. Okay, bigla na lang tatakbo, di ba? Yan. Next. So, lagi niyang tatandaan, may mga ligtas at diligtas na lugar sa paaralan na nagdadala ng panganib sa mga bata. Nararapat na malaman ng mga bata ang mga babala upang maiwasan nila ang disgrasya. Yan. Okay? So, let's go to last na aralin natin. Week 8. Yan. Kaligtasan pamparalan. Diba? Next. So dito sa araling ito, uh, inaasahang maisasagawa mo ang mga ito sa maisa buhay para sa masigktas na panatili mo sa loob man o sa labas ng paaralan. Bawat batang katulad mo ay may pananagutan na sundin ang lahat ng mga tuntunin. Okay? At babala, lalo na kung ikaw ay nasa loob ng iyong paaralan. Lalo na kung ito ay para sa iyong kaligtasan. Ang kakayahan mong umunawa at sumunod sa mga ito ay malaki ang ambag sa iyong kapakanan. Sa ganitong paraan, ikaw ka rin ay nakapagbabahagi ng karitasan para sa iyo. 'Di ba? Mahalaga 'yon. 'Di ba? So hindi lang sa sarili mo, kailangan ligtas ka. Of course, 'yung mga nakakasama mo rin. Kapag minsan may mga uh, kaibigan tayo or ka, ka kasama sa ano sa sa paaralan yung mga kabatchmate natin, yung mga kaklase natin na namumulit oi. Ano tayo? Ah, puta tayo do oh, may bunga ng mangga doon, oh. Ano tayo kaya tayo? Mas maganda sabihan natin na wag kasi baka mahulog tayo. Ba? Diba? Yan. So, ito, may may kwento naman dito. May matalik ka bang kaibigan? So, mayroon mga best friends ba kayo? Thumbs up naman dyan kung may best friends kayo. Yan. Pakisabi naman kung sino yung best friends nyo. Yan. Anong pangalan ng best friends nyo? Okay? Pwede ba sabihin ang inyong pangalan ng inyong best friends? Yan. Meron po ba? Yan. So, ang um, uh, best friend ko ay, uh, ay si Nene po. Yan. Shane. Sabi ni Br ano, Brina. Ah, di. Nene. Pia. Yan. Lebron. Wow. Si Daniel. Erliano po si... Uh, Gexia. Si Sarah Yvonne. Ay, ang dami naman kay Isabel. Yala. Juan. Kay Galang Her. Aguila. Arian. O, si Alduin. Ang kanyang best friend ay babae. Si Arian. Yan. Jamila. Si Jaisal. Kuya Ray. Ano Rain? Yan. Kay Heart. Wow. Kuya. Kaling naman. So maya, uh, may mga ano tayo best friends tayo. Sydney at Athena. Kay Mika na pinenta. Galen. So pag-uusapan natin 'to ha, ah, yung dalawang magkaibigan na 'to. So naniniwala ka ba sa payo ng iyong kaibigan? 'Di ba? Minsan nagpapayo yung kaibigan natin si Hart daw, sabi ni Calvin. Janrose si Sophia, yan. So Gawain sa pagkatuto, basahin ang sumusunod na mga, uh, uh, basahin ang usapan ng magkaibigan, sina Ina at Angelo. At sagutan ang mga tanong. Uh, sabi ni Princess J. Mark Layden, ang dami. Okay. Ang dalawang magkaibigan, Angelo, halika. Bumili tayo ng lugaw sa kantina. So, pag sinabing kantina sa kantin, gusto nilang bumili ng lugaw, sabi ni Angelo. Takbo tayo! Sabi ni, ano, ni Angelo, takbo tayo. Si Ina naman, sabi, ayaw kong tumakbo. Baka madapat, mataba tayo, mad, ah, matab, madapa tayo. Sabi naman ni Angelo, sige na nga. Yan. Kasi nga, um, naniwala siya kay Ina. So, walang ano Nadapang isang batang nauna sa kanila kasi tumatakbo yung bata. di ba? So, sabi naman ni Ina, tignan mo, nadapa siya kasi tumatakbo siya eh. di ba? Sabi naman ni Angelo, nako, ang haba ng pila. Ay, pagsiksikan kaya tayo. <laughs> sabi naman ni Ina, hindi tama yon, Dapat tayong pumila ng maayos. Hindi nakaimik si Angelo. Samantala, isang bataan ah, natapunan ng lugaw. Dahil sa pakikipagsiksikan, nakipagsiksikan kasi, ayun, natapunan ng lugaw. At nakita iyon ni Angelo. Sabi ni Angelo, tama ka, mas mainam na sundin ang mga tuntunin pamparalan. Pumila sila ng mayos at matyagang naghintay. Yan! Diba? Nakakamiss yung pumipila kayo, no? pag pupunta kayo sa canteen, sa library, di ba? May pila kayo bago kayo pumasok sa classroom. And then, meron tayong flag ceremony. Di ba? Kawawa naman po yung natapunan ng lugaw kasi nagmamadali siya. Sumisiksik siya sa pila, ayan tuloy, natapon yung lugaw. Kaya para maiwasan natin yun, uh, huwag tayo makipagsiksikan. Okay? Next. Ito na, sagutin natin ang mga tanong. Ano-ano ang tuntuning pangkaligtasan ang sinusunod ni na Angelo at Ina? Yan. Number one nga, anong inyong mga sagot? Gusto kong uh, makita o mabasa. Number one, ano-ano ang pang pangkaligtasan ang sinusunod ni na Angelo at Ina? Huwag makipagsiksikan, maghintay. Tama po yun, Mark Daniel Ancheta. Pumila ng maayos. Tama naman. Huwag tatakbo. Diba? Yes, Arian. Nicole Paner, huwag tumakbo. Hans. Oh, mas masaya si Hans ah. Yeah. Huwag makipagsiksikan. Pumila ng maayos. Huwag tumakbo. Tama, Alvin. Okay, hey, number two. Ano ang maaaring mangyari kung hindi sinunod ang mga magkaibigan ng mga tuntunin sa paaralan? Maaari silang number two, maaari silang mapahamak. Maaksidente, matapaw na ng lugaw. ba? Diba? Madapa. Diba? Number three, sino sa dalawang magkaibigan ang nais mong tularan at bakit? Si Angelo ba o si Ina? Ang gusto mong tularan. Number uh, number three. Si Ina ba na lagi nagsasabi kay Angelo na huwag natin gawin yun? O si Angelo ba tara takbo tayo? Sino ang gusto niya dong kay Bigan? Number three. <laughs> si Ina. Okay, yan si Ina. At bakit naman si Ina? Bakit po si Ina ang gusto nyo? Ina kasi sumusunod siya. Tama po yan. Tulad ni Ina, tularan natin siya ha. Kasi, yes, sumusunod siya. Next number four, ano ang kahalaga ng pagsunod sa tuntunin? Ang kaligtasan sa paaralan. Dahil dito, yes, nag-obey siya. Sabi ni Erin Miranda, hello. Dahil dito, ah, uh, ito, ay, uh, kapag, uh, ka, uh, kapag tayo ay uh, sumusunod sa tuntuning ito, sa pag, uh, pangkaligtasan sa paralan, na uh, hindi tayo napapahamak. Naiiwasan natin ang mga aksidente. Tandaan niyo po yan. Okay. So, gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Tama o mali ulit? So, puro tama o mali tayo. Number one. Hindi nakikipagsiksikan sa pila sa kantina. The answer will be, tama. Number two, nakikipaglaro sa oras ng klase. Mali yun, number two. Number three, dinabasa o sinusunod ang mga nakikitang simbolo sa pangkaligtasan. Number three, tama po. Then number four, tumatakbo sa pag-akyat at pagbaba ng hagdan. The answer is, number four is mali. Number five, pinabalik ang mga kagamitan tulad na aklat, walis, sa tamang lalagyan upang hindi makatisod sa daan. Yan. Kapag ginagamit natin, kailangan natin ibalik. Baka mamaya, maapakan, madulas, hindi aksidente. Answer will be tama. Yes, ang galing naman ng mga estudyante ko na kahabol. So number six, Okay, tama o mali pa rin, pumapatong sa upuan habang ay ikipaglaro. Kailangan ba pumatong sa upuan? Number six, the answer is mali. Parahan na naglalakad sa loob at labas ng silid aralan. That is tama. Hindi nahayang makalat ang loob at labas ng sariling aralin. That is tama. nag ng upuan. Kasi wala nang maupuan. <laughs> Mali po yan, number nine. And then number ten, tatakbo palabas ng silid-aralan sa oras ng uwihan. Yan, ginagawa natin yan. Iwasan po natin. That is mali. Okay? So, yan. Number three, dapat o hindi dapat. Number one, nagtutulakan sa pila. That is mali. Diba? O hindi dapat. Nagagawa ng upuan. <laughs> Hindi dapat. Magpapaalam sa guro tuwing lalabas. Siyempre, kailangan natin magpaalam sa guro. Para alam ng guro kung saan ka pupunta. Baka mamaya, di ba? Bigla ka na lang ano, hatake ng iyong classmate. Punta tayo doon sa may puno. Makita tayo ng puno. Naku, mahulog na kayo. E di lagot si teacher. <laughs> okay? Tahimik na nakikinig sa guro. Dapat. And then number five, kinakalabit ang katabi habang inaawit ang pambansang-awit. So kapag inaawit ang ating pambansang-awit, kailangan po uh, nakatayo tayo ng tuwid. Kapag uh, meron namang flag, kailangan tayo ay ang ating kamay, nakakarang kamay, nasa kaliwan 'di Diba po? Yan. Yan. Yan yung mga answers. So laging tatandaan, Okay? Lagi natin tatandaan na dapat na isagawa ang mga pangkaligtasang tuntunin sa paralan upang maging ligtas sa bawat oras ng pananatili rito. Yan. So, uy, si ko, karaya. Yan. Thank you po. Yan. Lagi po tatandaan na kahit tayo ay nasa tahanan, dapat maging ligtas pa rin tayo. Okay. So, uh laging uminom ng uh, vitamin C. And then, uh good mare, magstay lang po sa bahay, huwag na po maglaro sa labas. 'Pag um, magpaghabulan sa labas, tumakbo, baka madulas. 'Di ba? So, uh laging uh, magdasal para sa ating uh, uh mundo na sana po ay mag-heal na. Eh? Okay? So, maraming-maraming salamat po sa inyong uh, uh lahat na sa ating uh, sa ating uh, araling ito na why ay uh, gabayan kayo ng ating Diyos at uh, lagi pong tatandaan na makikinig po tayo sa ating mga magulang o sa ating mga nakatatanda ang mga babala na nakikita nyo sa pader ay lagi nyong isipin na ito ay isang uh, paraan para tayo ay makaiwas sa mga sakuna. Ulit. Ako po si Tutor Joe at sana po ay magkita na magkita pa po uli tayo sa susunod na aralin. Okay? Sa so, good luck po and god bless po. Sa inyong grade 2 magiging grade 3 na kayo. Congratulations. Yes. So, sana ay magkita tayo sa grade 3. Congratulations po marami maraming salamat po, teachers, students, and uh, parents. Makita-kita po ulit tayo. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating e tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito Live free online tutorial session sa Filipino. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating Ito Live tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!